lasagna. So, ito, alam ko maraming version nito guys, pero ito yung version ko and ito yung ating mga ingredients. So, ito yung mga mas pinili kong mga ingredients or pasok sa aking panlasa. Kasi depende naman sa kakain, di ba? So, ayan, meron tayong Italian seasoning, oregano seasoning, Parmesan cheese, then ang ating milk, ground beef, mushroom, kasi mas gusto ko yung may nakakagat or may texture. Meron din tayo na Italian sauce to para medyo may asim. Then meron din akong spaghetti sauce na medyo sweet style siya. Then grated cheddar cheese. Then cooked lasagna pasta, which is na niluto ko na. According to packaging lang guys. Siguro mga once na nag-boil yung water with salt and oil, kinuha ko na agad kasi ayokong mawawala yung pagka-aldete ng pasta. So, kailangan al dente pa rin. Meron din tayong butter para sa ating gagawing roux and the flour. Minced onion and minced garlic. And then, quick melt cheese ulit na pa-cube. Then, combination of mozzarella and the cheddar cheese. And meron din tayo na nor beef cube pampalasa. So, guys, ayun lang yung ingredients natin. So, kala nyo lang madami kasi 2 beses tayong gagawa ng sauce for this lasagna. Isang white and then the red sauce. So, mag-start na tayo, guys.
cooked lasagna pasta, the red meaty sauce, our white sauce, our grated cheddar cheese. This is optional, the parsley, pang ibabaw lang for aesthetic look lang kung gusto nyo. Kung ayaw nyo, it's okay. Parmesan cheese sa ibabaw, syempre, bago natin i-bake. So, let's start na.